Gusto nyo mga cancer, ako nga pala si PaoLUL at kaya ipapagpatuloy pa natin ang kaya naman puntahan daw natin ang sinasabi nilang mga multo sa internet. Daanan natin, tingnan natin kung totoo o kawaii. Parang basta sa site lang to Kailangan gawin dito. Click. Wala naman nakakatakot Kailangan ko daw makapunta sa gallery. Kaya naiintindihan ko nga pala kasi sa ako konnichiwa. Ibig sabihin nito, simulan mo na daw yung game. Oh. Okay, so nandito na tayo. Wala naman nakakatakot dito Ganyan talaga ang buhok ko pag di ka nagsashampoo. Ano ba? Huwag kayong kabahan. Pag kinakabahan kayo, kinakabahan din ako. Kaya kasalanan nyo to. Ano? At ilapit pa kita. Hindi ako natatakot sa... Dead. Isa siyang puzzle. Okay. What? May dalawang pinto. Pukinig. So paulit-ulit lang to. Pagkada mali ba? Oh my god, 3 buhay. Ano na naman to? May sisigaw. Okay, sige. The place you can reach from either door is the same. Hindi ako makalaro na maayos. Hindi ko siya maklik. Okay, pit. Yung susi. Yes. Hello. Putang ina. Pero ba ako kailangan i-solve dito or tatakutin, sisigawan lang nila ako ulit-ulit? Ano kailangan kong gawin? Ayoko nang buksan. Ayaw. Kasi nasa kanan yung fail. 2648. Tandaan nyo 2648. Ayoko na dyan. Back. Eto. Ano na? Okay. Eat Bulaga soundtrack. Ito dito nanggagaling ang deep web. Eat Bulaga. Okay, ang dami nangyayari. Boom! Hindi ko alam yan. Ito tayo ngayon. Pag try hard tayo magpatawa. So every time iba-iba. You think, putang ina. Isa lang yung MP3 effect nila sa lahat ng panakot nila. Anyari? Okay, fine. Ikaw. Ano gagawin? Deep web. Okay. So ito yung kanyang puday. Yes. Naruhodo. Honekosudo. Wala ko naiintindihan. Putang ina mo na. Walang ads! Hindi na ako pa nagagalit ako pag walang ads. Ano to? Ang nakalagay. Translate. Enter the text written by Region 10 Hiragana in the video above. And press OK. Yeah! 僕が踊ってる最中に出てくるひらがな10文字を並べ替えて No, hindi ko maintindihan. Ito na lang. And then that appear in the video in order. Okay. Okay. Focus! Hey! 5! A5! A59! ML48! A59! A594! A594! A593! A5548328 A54838 Oh my god. Nakalimutan ko na ulit. Ingay nyo kasi. A59. Bilis Pwede mo pala itong dayain. 2. YouTube nga pa to. Ako may kapangyarihan ako dito. Kaya ka papagalit, taka. Lofi. Alam nyo, hindi ako magkakamali dito. 9, 8. 9. Decision! What? A red number. So, hindi number 8. So, dapat 1. Talino mo talaga po naisip mo yun. Tama na to. Yay! Omedeto, minasan! Oh! Okay, salamat sa regalo.
Yun yung premyo natin. Okay, ano na? Tagyawat. Yummy tea. Nani? Ba't may mga tiyanak dito? Yes, ito pag di ko na kaya yung trabaho. Mabilisan ba? Di mo ko kaya. Boom! Di naman nakaka. Sus? LGBT reference ba to? Ano to? Hi! Ano sabihin na to? Dead end? Aray, masakit. Nani mo? Nani mo? Walang sisigaw! Sabi ko na nga, be! Sabi ko na nga, be! Try sa puso. Hahaha, scary, woo! Wow! Aray. Di, kaya natin iwasan niya. Laban. Chiyong, chiyong. Ay, kala ko pwede ko sa laban. Eat bulaga. May natutunan sila ito. Ano to? Ano naman to? Kapatay. Oh, hello! Pwede dito yung ano. yung cute na tunog. Nakalimutan ko. Yung adamantium. Yes. Umayaw mo. So, na lahat na ba natin dito? Yeah, tapos na tayo dyan. Mamamatay ka dyan. Ito, dead end. Ito, kakatay ka lang. So, hindi dyan. So, nakalimutan ko na ano yun. Ito yung walang silbi. Kailangan natin ng code. Iba-iba. Oh my god, iba-iba pa siya per mask. Ano na naman to? Yeah, hey GaBi, nakikita. Naruhodo. Omoshiro yung naruhodo. Ito tayo sa maliit. Alam ko gusto mo akong jakulin. Relax ka lang. Isa-isayin natin to. Dito tayo. Nako, deep web! Deep web? Oh, baka code to. 2031? Naruhodo? Ba't dumidilim dito? Hindi ako lumalayo, okay? Para na maganda yung distance sa akin mata kasi lumalabo na yung mata ko eh. So wala pa dito. Huwag tayo dyan. Ano nakakatawa? Di ako nagjo-joke. So, liit. Oh, TV! Ikaw na naman. Oh. Nag-iiba siya. Amazing. Wow! Dumadami siya! Okay. Oh, nag-iba na. Mamamatay ba ako? Basta walang sisigaw. Mami! Gusto ko magmahal. Matay na naman ako. So hindi na tayo dyan. Doon tayo sa pangalawa. Betlog! Kailangan ko makapunta sa gallery daw eh. Aray ko. Ito bago. Ito yung code. What? Dapat pinos ko. Di ba may hentai nun? Pero ba pinos ko to? Siya pwede i-pause. Pero pwede siyang i-back. Oo na. 2648. Anong gagawin ko dun? Ito pangatlo. Gallery! Tapos na! Nahulog ako? Kupal na laro! Yeah, so wala talaga dun. Yung pangalawa eh. Tatlo. Oh no! Nagets ko na! Shit! Fuck. Naalala ko to. Paano to? Hindi ko meron galaw yung mouse. Ayun. So, kailangan pag-kill ko nasa labas ako? Ba? Yes! Di ba merong ano to? Yung parang sumisigaw? Come on. Yes! What gagawin ko dyan? Yung pinaghirapan ko, ulo lang. Hindi kasama katawan. Kasama katawan, sabog, pati laman. 4. Alam ko na. No! Ito yun. Ito dapat. No. Okay. Oh my. Nakakatawa. Pag ito talaga may sumigaw. Punyeta ka. Refresh. Apay ko palang dayain. Refresh. Boom, easy.
Troll tong laron to, gago. Ay, ko sa 2648. 2648. 2 is down. Oh, 2648! Sa numpad, 2 yung down. Tapos yung 6 is right. Tapos yung 4 left. Oh, huwag ka mabobo. Tapos 8 is up. Boom! Diba? Paano ito maalima? Ano isa? Hindi siya yun. Ano nasa dito? No, may isa pa. Ba't iisa lang yung ginagamit nilang sound effect? Di ko naiintindihan. Naruhodo. Mga konnichiwa, tulungan niyo ako. Sa baba! Oh my God, B. Ano ba? A. Ano ba yung salamin. D. So, B-A-D-C. What? Ang ganda na tama. A. Medyo magulo ah. Pwede ka ba pindutin? Gano'n na ito? Ako ay nagugulumihanan. So ibig sabihin, ito mga pinto, ito sila. So kailangan mo pagtabihin tong dalawang to. So ito, B-A-D-D. Susunod natin. B-A-D. D. Dito. Ito D kasi ito yan eh. D. Tapos itong 2. B. So D-B. 3D. Tapos ito B-A-D. D-B-D-A. D-B-D-A. Ano? Patay ka! Warak yung multo. Yung gusto ko horror game. Napapatay natin siya eh. So, pwede natin pumasok. Ano ka ngayon? Akin na to. Oh shit, lalaban ba tayo? Oh, no. Okay, so wag natin kunin yun. No, ulitin ko na naman. Ay, hindi na pala. DBDA. Boom, patay ka na. Yeah. Bye-bye. Hindi ka malakas. Ako lang ang malakas. Oh. Let's go tayo. Pwede pumasok. Baka kailangan pindutin yung button. Do you think may something dito eh? Ayan na. I think. Laban? Ano nangyari? Ano ibig sabihin nito? Shit. Alamin ko ibig sabihin. No. Oh. No! Isa pa. Hindi ko makuha. Andali. Yes! That's late. Paala nyo Baka natin yan. Nating saves to. Okay. TBDA. Mamatay na siya. Goodbye. Yun pa rin ba yung nakalagay? Ito iba na. Ano yung nakalagay? There was something stopped from the next room. Hindi ko nga ito pwedeng pulutin. Mamatay ako. O pwede na ba? Scraping trees, hunting, etc. The blade to use, a foreign master, it seems that it's a haiku! Wow. Close. Nakapasok ka tayo. The clown! Ito na yung password. So pagitna, down, down, up. Okay, pagitna, down, down, up. Tandaan yan, ha? Ba't ko pinindot yun? Bakit siya kailangan ganun maglakad? Napatay ko siya! Warak! Ano? Hindi Kimetsu no Yaiba! Nezuko, sorry! Ako ang tunay na Hashira! Kailangan ko baka naman sa 15! Shit! Bilis! Hindi ko ba alam Hashira ako? Ayaw kayo patayin! Ano pa? 17 na to! Ano? Hashira levels to, men. Lagpas. Yay. Tapos, yay. Hindi ko lang matutuwa ako, hindi eh. Gallery. Ito yung pinaka-cute. Okay, nice. Ano na ito? Yung ano, shit, nakalimutan ko na. 2648. 2648 ba yun? Oh my god. Yung utak ko gago. Pero tama.
Kasi pag gitna, down, down, up. 4, 8. Oh shit! 4, 5, ang daming kailangan isipin. 4, 5, 2, 7. Okay. Back. Yun yung next ba? So, 4, 5, 2, 7. Alam ko ginagawa nito para makalimutan ko yung sa clown eh. Pwede nyo, matalino tayo dito mga kasi natin makakalimutan yan. Hindi may bilisan. Natin makakalimutan yan. So, pagitna. Tapos, up, up. Ay! No, mali. Parang up, parang down, down, up, down, down. So, pagitna, down, down, up. Easy. Boom. Wow. Fantastic. Ano na naman yan? Okay, layo lang ako dito ng onte kasi diba, para laman tayo nga distance traveled, speed of light. Ano to? Tasket eh. Tasket eh! So, niloko lang niya ako parang yung clown. Nice. 4, 5, 2, 7, 4, 5, 2, 7, 4, 5, 2, 7, 4, 5, 2, 7, 4, 5, 2, 7, 4, 5, 2, 7, 4, 5, 2, 7, 4, 5, 2, 7, 4, 5, 2, 7, 4, 5, 2, 7, 4, 5, 2, 7. Hindi ko makakalimutan ito. 4, 5, 2, 7. 4, 5, 2, 7. 4, 5, 2, 7. It all interconnects. Oh, hindi pa din? Ano dito? Ito? Iisa-isahin ko ba ito mga to? Sige, fine. Diyan. Kasi tinry ko na lahat. Siyempre, hindi ko na papakita isa-isa. Pero tinry ko na lahat dito sa mga burat na to. Ito to. Tinry ko na. Ayaw lumabas sa 4, 5, 2, 7 eh. So, baka dito. Kasi dito may something, di ba? Oo na, nakatakot. Ito. 4, 5, 2, 7. Shigawa? Shigawa? Ano naman to? Okay, kaya ako namatay ako. Nice. Baka sa taas. Betlog. Ano yung kulang ko? Ano yung ginawa ko sa buhay ko? Oh! Kinlik ko lang siya na paulit-ulit. What? Oh, may multo. Okay, relax. Ano yung random yun? Random siya pag ini-spam ko. Ayun! Ito na! Please. Tama na. 4, 5, 2, 7 mo na. Parang awa mo na. Ayoko na. 2. Taas kamay. Bukas mo yan! Pag ako wala nakita dito malaking anime na dede. What? Ano to? Regla? Yung pinaghirapan ko yun para lang sa regla? Naman eh! Oh, may pinto. No! Okay. Pwede ko na gets ko na. Kailangan ko siya hindi tignan. Okay. Ano kailangan ko gawin? Paano ko siya mapipindot? Baka kailangan ko i-refresh na nandun na yan ako. Ayaw! Duga. Ayaw niya. Random nila ako dinadala eh. Oh, pula na. Baka iba na. Nice. Wag kang game over. Wow. Oh, mother puchi. Oh shit. Laban mo. Rock, paper, scissors. Okay lang akong gawin. Wait. Translate. Okay, may poisonous mist daw yung monster. Shit. Rock, paper, scissors. Rock. No, papel. Ay, hindi. Paralo ko. Gunting pala yung kinaya. Talo ka na naman. Hindi ito yung magandang... dapat dito mas intense na music. Palitan mo, Pao. Pwede ko ba timingan to? Oo nga, pwede nga timingan. No! May poisonous shemai. Dapat atay kung bumaba sa papel, so gugunting ako. No! Hindi! Oh my... Ang malas ko naman! Oh no, my god, mamamatay ako, hindi! Ulit. Jack and Poy!
Holy. Clutch gaming. Oh, clutch gaming! Come on! Isa pa! Clutch gaming! Oh, shit. No! Talo ako, No, namatay ako. No. Hindi, madeded na ako. Shit. Hindi ako titigil hanggang hindi ko tong mata mapatay. 4527. Ba't ako mas malaki damage ko sa kanya? Anong kadugasan to? Yan lang. Boom! Sakit, de. Kala mo porket mukha kang tanga. Nakuha ko na. Mahina pa ako dito. Oo na. Ano naman to? Blue, red, purple, yellow. Okay, mukhang yun na yun. Kanina, 2 oras na ako dito. Yoko na. Baka wala pa silang chapter 2, hindi ko maintindihan. Comment nyo below kung ano may chapter 2. Tapos natin to kasi alam nyo naman tayo dito, mga dekalidad tayong deep web experts, diba? So yun, kung nagustuhan nyo, kung 5k likes, tandaan nyo para pagpatuloy natin maglaro ng horror games pagkatapos ito. So ano nagustuhan nyo, ito like, share sa mga matatapang nyong friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. PaoLUL, out.